Yung guy, bigla-bigla may lockdown. Sabihan na mag-meeting pa. O nipitang may ka-COVID, may teya ka no. Sa tingin ko po, nagiging complacent lang ang ating mga kababayan. No? Kamukha po lagi kong sinasabi, ang pagsuot po ng face mask ay napaka-importante. Ang social distancing po ay napaka-importante. Pag hindi na po tayo sumunod sa pagsusuot ng face mask at sa basic protocol natin, social distancing, paghuhugas ng kamay, pag naging complacent po tayo dyan, yan po ang mangyayari. Pag meron po isang nagpasya na apektado, lahat po tayo maapektuhan. Work from home, but parang natatagalan yata eh. So instead na kumonti yung cases, katulad ng gusto nga sana namin, dahil kami yung pinaka-prone, kaming mga frontline or agent, mas dumarami nga. So katulad sa ibang company, ganun din. Hindi mo alam kung sino yung mga kasalumuha mo is positive ba, carrier ba, or asymptomatic lang talaga, kaya hindi nakikita kung ano yung kung may sakit ba sila o ano. But recently, yun nga, instead na bumaba, tumataas lalo. January 1, 31, 2021, 22 lang mo rin kaya kami. 22 lang ako. Yes, positive. At then may babae pa ini. Ano eh? Pero anyang February 1 to 28, bigla lang mig 25. So manageable ya pa yan. Kami kaya ni mag number 3 kami, mag number 4, mag number 5. Kaya kami pa number 1. O may bigla kami anyang March, bigla lang mitas, the whole month of March big 66 la. Anyang mag-imbestiga ako, mag-analysis kami, deta mig positive kay ni, atin palang may Yuli kay ni, anyang March, labilang adwa na positive cases. So, detang positive cases, labing adwa nga reta, inawaan dalangan din pamilyada. Anya mitas kami makanyan. Ngayon, kareta mig positive kay ni, at close contact, makayabi na kay ning April, ngayon 94 na la, at out of this 94, 65 lang rin at yung rin pami bale-baleda na positive king cases. Anya makanyan kaming mag-initiate na nung in cause of spike is itang home quarantine, uli daretang positive cases na yung rin pami bale-baleda, kailangan igutan la reta. Batay, no? Batay sa datos natin at saka sa mga information, wala pa naman kaming nakita, reported, no, number 1 na consideration natin, wala pang reported na kumain sa Fortune Restaurant, kumain sa ganito na nagkaroon ng transmission ng COVID, kasi sumusunod naman sila doon sa mga protocols, sa mga standard na ibinababa ng city government. Wala pa akong nabalitaan na nagkaroon ng transmission sa mga sports sa kagaya ng tennis court and so on. Wala pang ganon. Wala pa kaming recorded event na nagkaroon ng COVID transmission sa mga ganyan. Ang identified lang namin talaga, mall, nagpunta sa ibang lugar, tumanggap ng bisita, at saka home transmission. Yun. Esensya lang, lugaw po ay di pa nakalista, iba na lang ang kainin, wala rin magagawa.